Hello, good evening, everyone. Thank you for being here tonight. Thank you for patiently, patiently attending our mastermind class. No, we're actually we're actually now in episode 11. No, so medyo mahaba-haba na rin yung mga discussion times natin. No, but anyway, if you choose to review a few of our episodes, few of our lessons in the past, you can actually feel free to visit our YouTube channel, and the videos for the previous episodes are actually in there. No, so we are now in episode 11 of what is an entrepreneur or EntrepreneurSHIFT. No, so parte po to ng entire module on EntrepreneurSHIFT. No? Sinimulan po natin ang mastermind class na to for the sole intention na makatulong po tayo sa mga kaibigan po natin na may balak po na mag-umpisa po ng negosyo pero hindi po nila alam paano mag-umpisa at saan mag-umpisa. And what we hope to accomplish dito sa mastermind class natin, matulungan natin sila makapag-start ng mga kanilang mga businesses. No, whatever businesses na involved po kayo or currently ginagawa ninyo, now whatever is that, I hope na itong mastermind class na to ay makakatulong po sa inyo. No? So, medyo naka-ano na rin po tayo, naka 3 linggo na, more or less. No? In fact, approaching 4th week na po tayo dito po sa mastermind class natin. And I am looking forward na you will be with me until na matapos po natin itong topic on EntrepreneurSHIFT. No? And probably after that, we will start again with another topic in mind. So ngayon, ang dami pa po, no? Ang dami pa pong kailangan nating pag-usapan. Ngayon, nasa ano pa tayo what is an entrepreneur? Next po ay pag-usapan natin who is an entrepreneur. So marami-rami rin po tayong mga magiging challenges sa mga araw na yan na pag-uusapan natin. But anyway, what is important is naumpisahan natin. So pa-shoutout kina Milbert Taneo, nila Maricel Sungahit, sina Maal Reñosa, sina Jimbo. No? I believe na binisita kayo dyan ni Miss Milberdan sa CDO, si Ana Lea ho. Thank you for joining, Lea, no? Tapos, who else pa ba dito? No? And many more na nandito sa atin ngayon. So, guys, hindi ko na po kayo patatagalin, no? Pero mas maganda sana kung ma-invite nyo po yung mga kaibigan nyo, kakilala nyo, i-mention nyo, or i-text nyo po sila para kahit pa paano makapag-join naman sila sa atin. Hello, Irene. Thank you for joining with us tonight. Ito si Irene, faithful to na estudyante natin. No? I hope na one of these days magkakita-kita tayo personal din, Irene. No? Si Florence nandito, si Marysil. Nako, ang dami na akong nandito ngayon. I hope yung mga naka-tune in ngayon, and if you find that this mastermind class is beneficial sa ating lahat po, i-invite na ninyo po yung mga kakilala nyo po, yung mga friends po ninyo para they will be able to join with us, no? So, nandito na rin si Catherine, si Philric, marami na po, no? Marami na po dito. Hindi ko na po kayo maisa-isa, sobrang dami. But I hope na there will be more and more new enrollees that will be joining with us. Okay? So, arangkada na natin. Okay? Pero bago po ako mag-umpisa, gusto ko pong mangumusta sa inyo kung ano ba ang mga learnings na i-apply na ninyo. Ano ba ang mga learnings na pinag-usapan natin at ito po ay na-i-apply na ninyo paunti-unti. Meron na po ba? Pwede pong pakishare para at least alam po natin kung ano na pong nangyari dito sa community natin. Alam niyo, community po natin to. No? Ang Pinoy Homepreneur is a community of people aspiring to become businessmen and also existing businessmen. Okay? So ito po yung ano natin.
Ito po yung samahan natin. Ito yung samahan natin. Okay? So, anybody would like to share doon sa, kung may mga learnings na po ba sila na nai-apply na nila dito sa, sa mga negosyo nila? Do you have learnings na ba na nai-apply ninyo sa mga negosyo po ninyo? Do you have, guys? Paki-share naman, no? Kung meron po ba kayong mga learnings po dyan na dito nyo po nakukuha sa mastermind class natin at tapos ito po ay unti-unti nyo po na i-apply dyan po sa mga kanilang mga businesses natin. Okay? Sino pa bang nandito? Yan, si Maricel, nagme-mention na sa mga kasamahan niya. Okay. Sige ho, magdadaan po tayo ng mga, yan. Si Melbert, sabi niya, I learned to invest in time and effort, sir. So, mga realization yan. Okay. Thank you, Berta. Thank you, Bert, for sharing. Okay. So, gawa tayo ng a little bit of recap, no? Kung ano yung nangyari over the previous episodes. Okay. So, we say na if there is one distinct characteristic po sa isang entrepreneur, ay ito po yung pagiging risk taker ng isang entrepreneur. At gumawa po tayo ng acronym sa word na risk. No? At nasabi po natin dito ay R stands for relationship to be built. I stands for investment to be made. S stands for skills to be learned. And K stands for knowledge to be possessed. Itong apat na to ay diniscuss natin pa isa-isa. No? Diniscuss natin yan pa isa-isa. And I believe along those 3 letters ay may mga napulot na rin po tayo na mga aral din po doon. No? And I hope na whatever learnings na na-achieve po ninyo, ay ito po ay nai-apply po natin. No? Sa mga kanya-kanya po nating mga businesses. Kasi bottom line, ang pinaka-importante po dito is not how much we know, but it's how much we apply. Kasi para ano ba to na kailangan lang hanggang head knowledge lang, hindi naman tayo gagraduate dito na with honors. Ang pagbabasihan naman dito kung ito ba ay nai-apply sa mga kanilang mga businesses. Okay? So, magpapatuloy lang po ako sa discussion tapos invite nyo lang po yung mga friends ninyo na wala pa po dito para makasali po sila sa atin. Ha? Okay? So, let's run through. Pinag-usapan po natin ang value ng relationship. Ito po yung letter R, no? Relationship to be built. We believe that in order for a business to be sustainable, dapat po makultivate ang tinatawag natin na relationship, no? Dito sa negosyo natin. Just like the Chinese, ang mga Chinese po, importante po sa kanila ang relasyon sa mga kapwa negosyante. Kasi nandyan po yung mga tinatawag natin na pagtutulungan, nandyan din po yung pagdadamayan. So in short, relationship is what will help you sustain your business. Importante po yun. Pinag-usapan din natin yung I. Ano ba ang kailangan na investment na dapat nating gawin? In fact, nag-acronym po tayo doon na sa word na human. Human, U stands for hours or time. Then, U is, ano ba yun? Technology, no? Ano ba yun? Then, nakalimutan ko yung basta about technology. Then, M is for the material things that you will be needing in order to help you set up your business. Then A is your abilities. Then N is your network or contacts. No? I believe na those are the things that are really important that can help us in our endeavor for becoming a business person. Now, wala pong overnight na mga successes dito. Wala agad-agad alam na natin ang lahat ng mga gagawin natin. In the course of time, whatever things that needs to be learned ay matutunan po natin. Maraming mga pagkakataon po
na hindi natin nakukuha ang mga gusto nating aralin is because we fail to give the time that it needs. Kaya nga, one of the investment that we should have is time, no, hours, no. Kailangan mo talagang magbigay ng oras sa negosyo or else you will be running out of ability kung paano to i-sustain, di ba? So kailangan mong mag-aral, no? Kailangan mag-allocate ka ng oras para gawin ang mga bagay-bagay, no? U pala is utilization of technology. So, ibig sabihin, ngayon, sa panahon ngayon na nasa new normal tayo, technology is one of the things that we ought to consider. Hindi na po kasi ito option eh. Hindi na rin kasi ito para bang ano lang to eh, alternative. Hindi ho. Yung pag-aaralan na po natin yung technology, ito po ay ano na po eh. Frontline na po to eh. So ibig sabihin there's a need talaga. Then material things that you need in order for you to start your business. You need to set up your office, a place wherein you can work. Then your abilities, you need to overhaul some few of your abilities. Kasi if you find something na medyo magaling ka dyan, dapat i-develop mo yan. Then ang N ay last, yung tinatawag natin na network or contacts. Dapat kasi yung connection natin ay patuloy nag-grow yan. Patuloy we make friends, we make contact. Kasi ganun talaga sa business. No? Then, S, skills to be learned. Nakikita natin na hindi to pwedeng desire lang lahat. Kailangan talaga alam natin yung how to. Ano ba yung gagawin natin? Ano ba yung mga steps na dapat ma-develop po natin? Ano ba yung mga skills na dapat meron tayo? Dapat marunong tayong mag-communicate. Dapat marunong tayong mag-persuade. Dapat marunong tayong mag-explain. And those are the skills na kailangan po nating aralin. Hindi po kasi ibig sabihin na kung hindi po tayo ganun nung time na tayo po ay nag-business, ay hindi naman po kasi po ibig sabihin nun na hindi po natin matutunan yon. Matutunan po natin yan pagdating po ng panahon pag ito po ay pinag-aralan po natin. So ang pinaka-goal lang pala ay dapat pag-aralan talaga. Maraming tao po ay hindi nananatili to where they are right now because hindi po sila nag-take ng time para aralin ang mga bagay-bagay. So kung ikaw po ay wala po kayong natutunan na bago sa buhay, ay sadyang mapag-iwanan talaga tayo ng panahon. So mabuti na rin yung may alam. Mabuti na rin po yung may alam. Okay, so S, no, RIS na po tayo. So ngayon, nandito na po tayo sa pinakahuli, no? Ito yung K, no, knowledge to be possessed. So ano ba yung mga kaalaman na dapat meron po tayo? Mga kaibigan, ito lang po yung masasabi ko. Lahat ng mga pinag-usapan natin dito sa mastermind class na to ay number one, I get the information from the books that I read, but most of it is actually experiential po siya in nature. Pag sinabi po natin experiential in nature, ibig sabihin, naranasan ko po, which means, in the course of our mastermind class, kung na-notice nyo, I am telling my own story in here. Okay? This is my story. And I'm sharing you my story so that you can learn from my story. No? And you too, one day, you can share your stories to your friends. Okay? Sana ho, yung mga ka-classmate natin na absent dito, sana ho, makontak nyo para makapag-join, para maka-attend naman sila. No? Kasi marami-raming absent tayo ngayon, no? Marami-raming absent. Buti na lang, walang check attendance. Buti na lang, walang check attendance. Kasi kung nagkataon, maraming absent. Buti na lang, walang grading. No? Kasi pag nagkataon, ako, maraming babagsak. Biro lang. So knowledge. Ito yung last letter dun sa word na risk. Ay ito rin yung huling pag-uusapan natin. Gaano ba ka-importante ang knowledge? Okay. With knowledge, it will give you the confidence that you need. Kung meron kang alam, meron kang kumpiyansa sa sarili. Kung wala kang alam, malabo po na magkaroon po kayo ng kumpiyansa sa sarili mo.
Maraming tao po na insecure, hindi po dahil hindi sila magaling, but because nai-insecure sila kasi wala silang alam paano gawin. Maraming tao po ay natatakot makipag-usap sa isang tao kung may isi-share na produkto or may ibebenta sila. Hindi sa hindi maganda ang produkto, hindi sa hindi magaling ang produkto, but nahihiya siya kasi hindi kasi gaano kalalim ang nalalaman niya. So kung marami po kayong alam at may mga natutunan at may mga information kayo na pinag-aaralan, ang mangyayari po ay magkakaroon po kasi kayo ng kumpiyansa sa sarili nyo. At kung kayo po ay mag-explain na doon sa mga tao, kayo po ay kampante po. Makipag-usap kasi alam mo, may information ka at may idea ka. Okay? So ganun po ang value ng knowledge. No? That's how important it is. Now, always remember that an entrepreneur is always a learner. We never stop learning. In fact, if you want to become an entrepreneur, one of the basic ingredients is you need to keep on reading books. You need to keep reading books. You need to keep on listening to good speakers, good teachers, good mentors. Ang napakaganda ngayon, kaya hindi na po masyadong problema yan kasi pwede mo nang ma-avail dyan sa mga YouTube. Ang dami na po doon. So pasok ka lang sa YouTube, punta ka sa YouTube, at nandun po yung mga magagaling na speaker na sa YouTube na. Kasama na po sa magaling na speaker doon si Coach Joffrin. Self-serving, no? Self-serving. Ano lang, biro lang, no? Biro lang po tayo. So marami na pong mga coaches, marami na po tayong mga mentors na available na po sila doon sa YouTube. So, be a learner always. Never think that you don't need to upgrade yourself. Never think that you know it all. Kasi pag pumasok na po yan dito at sinasabi mo na sa sarili mo, alam ko na lahat yan. Aba, delikado yan. That is also the same day that you will stop growing. So, imbes na tatangkad ka pa, ayun, magiging panda ka na. The day na papasok yan dito, that will be the beginning of our downfall. Naalala nyo ba si Lucifer? Sino bang nakakakilala kay Lucifer? Meron po ba? Anybody knows sino si Lucifer? Or ganito na lang, kilala nyo ba si Lucifer? Can I get an answer? Sino bang nakakakilala kay Lucifer? Hello? Sino po ba dito ang nakakakilala kay Lucifer? Kilala niyo ba si Lucifer? Pakisagot naman no, para may karoon naman tayo ng interaction dito. Inaantok pa naman ako. Sino bang nakakakilala kay Lucifer? Sino bang nakakilala? Si Marites, kilala niya si Lucifer. Sino pa? Si Marites lang ba nakakakilala kay Lucifer? Yan, si Lawrence, kilala din niya si Lucifer. Yan. Maraming nakakakilala kay Lucifer. No? Si Janet Cato, si Marites, si Melbert, kilala niya. Halos kilala natin lahat kung sino si Lucifer. Alam mo, ito si Lucifer, ito yung tama itong sinabi ni Philrick, isa sa pinaka-pogi, no? Sa mga anghel. No? Sa mga pinaka-pogi sa mga anghel. Pinaka-pogi, pinakamagaling, pinakamatalino, lahat, pinaka talaga na talaga to siya eh. So lahat ng mga kakayahan, nasa kanya na, ibig sabihin magaling to. Si Lucifer, magaling talaga, as in, gabi, magaling, super, magaling. Ang problema nito kay Lucifer, naniniwala na siya sa sarili niya na sa sobrang galing niya, hindi na po niya kailangan pang malaman ang dapat niyang malaman. Alam niya lahat. O ganoon ang nasa mind ni Lucifer. Alam mo,
The day na pumasok po yan sa isipan ni Lucifer, na alam niya na lahat, magaling siya, pogi siya, siya na yung magaling na warrior, na lahat na pinakamatalino. Diyan nag-umpisa ang downfall ni Lucifer. Na bumagsak siya dahil po doon sa pride niya. At doon po, nilaglag siya ni Jesus doon sa impyerno. At ngayon po, ang tawag ni Lucifer, siya na po ngayon si Satan. Siya na po ngayon si Satan. Now, ganun po ang entrepreneur. Pag ang entrepreneur ho ay naniniwala na siya sa sarili niya na magaling na siya at alam niya lahat at hindi na niya kailangan ng mga mentors at hindi na niya kailangan ng mga seminars and trainings at hindi na niya kailangan pang aralin ang dapat niyang aralin, maniwala kayo. Mapareho kayo kay Lucifer. Yan ang magiging kabagsakan niyo. Yan ang magiging downfall ninyo. So as a learner, we should, as an entrepreneur, we should always be a learner. Dapat parati po yan na nasa puso po natin. We should always have a learner's heart. Okay? We should always have a learner's heart. Just like a child na kakaumpisa pa lang po mag-aral, ito po ang grabe. Lahat ng isasabihin ni teacher, isusulat yan. Lahat ng mga instruction ni teacher, isusulat yan. Kasi, hungry for knowledge siya. Kaya nga maraming natutunan ang bata kasi very hungry for knowledge. Now, entrepreneurs should be like that. We should always be hungry for knowledge. No? Kumbaga, every single day, endeavor to learn new things that surrounds you. Alam mo, marami naman tayong makikita talaga eh. And we can always learn from all the things that surrounds us. Akala lang po natin, wala po tayong matutunan, pero talaga, may mga matutunan talaga tayo. At hindi lang po isa, hindi lang po dalawa, tatlo or marami po tayong matutunan. Okay? So as an entrepreneur, be a learner always. Okay? You read books. You load yourself with knowledge. Huwag niyo pong sabihin sa sarili niyo, ay, Joffy, hindi ko kasi type yung magbasa ng libro eh. Now, sige, gano'n na. Sige, sabihin natin, hindi mo gustong magbasa ng libro. Sige, makinig ka na lang ng YouTube. No? Basta by all means, punuin niyo po yung mind po ninyo, yung mind po ninyo ng idea. Marami pong negosyo na nagbunga po dahil po sa tinatawag natin na mga ideas. So as long as punong-puno po ng idea na nakukuha niyo po sa mga binabasa at sa mga napapakinggan po ninyo ng mga videos, ito po ay ma-translate niyo po sa sarili po ninyo into actionable plans. At magiging sharp na rin kayo mag-identify ng mga opportunities. So you read books, ha? If medyo namamahalan kayo sa physical book, pwede naman kayong mag-download ng mga e-books eh. Marami na rin pong available dyan. Ako kasi mas prefer ko yung book talaga kasi old school siguro, no? Kasi gusto ko kasi yung mag-highlight eh. Gusto ko yung mag-highlight, sulat-sulat sa gilid ng libro. I prefer to have it like that. So, in your case, if you think na medyo mahal yung libro, you can always download e-books. No? Marami naman ngayon ang available na mga e-books na. At saka ito lang po yung mga paalala ko. Our thinking is usually shaped by the kind of books that we read. And of course, also the kind of people that we associate with. So, ang ko talaga, ako personally, I do listen to videos naman, pero mas gusto ko pa rin yung libro. Gusto ko pa rin yun. So, depende na lang po. Depende na lang po sa inyo yan kung ano yung talagang maging preference nyo. Kasi, importante talaga may feeding yung mind natin. Then, trainings.
Do attend trainings. Okay. Now, alam ko po, minsan, pumapasok na yan sa isipan niya, ay nako, boring naman to, pabalik-balik yung pinag-usapan, alam ko na yan, narinig ko na yan dati. And we always have that within us. Ako po, through time, dinidevelop ko po yung attitude na I have to listen. In fact, in our family, sa bahay po, sa pamilya, minsan, pag nag-a-attend po kami ng mga church services, itong mga anak ko minsan ay namimili ng mga preacher. Pero ako kasi po, dinidevelop ko yan through time na hindi po talaga ako namimili. I always have the condition in my mind na it's always the, para sa akin, it's always the message, not the messenger. Yun yung always na ako. Yes, it matters kung paano i-deliver yung message o kung gaano ba yung speaker, jolly ba or lonely ba. Pero, ang sa akin kasi, I always say this na it's always the message. No? Kumbaga, don't shoot the messenger. Get the message. So, ako po, ang pinaka-suggestion ko sa inyo is never be tired of listening to or attending to trainings. Never think na you have enough knowledge already. Kasi po, pag iniisip nyo po na you have more than enough knowledge already at sasabihin nyo po sa sarili nyo po na alam mo na lahat yan, well, dyan po mag-uumpisa po yung magiging problema po natin na kung sasabihin mo sa sarili mo na, ay, alam ko na yan, ay, kabisado ko na yan, ay, okay na ako dito. Yan po tayo, dyan po tayo mag-umpisang mamumblema. So, ang pinaka-suggestion ko po, be intentional with it. No, be intentional. Kung baga, i-condition mo talaga yung mind mo na dapat mag-attend ako, dapat makinig ako sa seminar, dapat pag-aralan ko ang mga ituturo ng speaker na to, dapat mag-take down notes ako, dapat. Yun po yung ibig sabihin ng intentional. Kumbaga, gugustuhin mo talaga. No? Gugustuhin mo. I know na hindi po siya magiging ganun kadali siguro. I know na hindi po siya ganun ka-easy din. Pero it's worth the try. No? It's worth the try if you keep doing what you are supposed to do. And that is to update yourselves by attending training and seminars. No? Kailangan kasi guys hindi kasi po pwedeng hindi talaga I know na it's not gonna be really that na automatic talaga sa isipan natin na gusto talaga natin makinig ng mga ganito, but again, there's no any other way to do it except reading books, attending seminars and trainings, listen to good speakers in the videos. That's the only way. Kailangan talaga nating i-bombard itong mind na to. Kasi itong mind na to is full of negativity to Marami po mga negative na papasok po sa isipan mo. Every day po, we are confronted by situation na challenge po yung mind natin. Human as we are, there will always be obstacles, problems, trials na meron tayo. Part po yan ng life we live. Given po yan. Okay? Given po yan. That's part of the givens. Now, if that is part of the givens, no, kung kasali na po yan dito sa mga tinatawag natin na given, then by all means, learn to navigate with those frustrations. Ay, hindi na ako mag-attend ng training, nakakapagod na, ay, na-discourage na ako, ay, wala naman ako matutunan dyan. Yes. Nasabi mo lang yun kasi pagod ka. No? Kasi kahit kaunti, alam kong may matutunan ka. So develop the heart na you'll be receptive to trainings. Okay? Else. Find a mentor. You need to find a mentor. An entrepreneur always someone that you look up, someone that you can consult with, someone that you can take, you can ask for advices, someone
that will help you navigate in the journey. Alam mo, ang journey sa pagiging entrepreneur po, maliban na may mga rough roads, may mga bumpy roads, minsan po, we will be traveling in a zigzag road. A zigzag road. And without a mentor that you can ask, that you can consult, sometimes you will come up with a decision that might probably you think is right, but eventually it hits you and cause you the pain, and eventually magbaback out na kayo or magkikwit. No? So find a mentor. Ang kagandahan po ng community natin ngayon, itong Pinoy Homepreneur community, ang kagandahan ng community natin, it's because, number one, we share the same passion, and that is business. We can help one another. I can be your mentor. You can learn from me as much as I can learn from you. And we can learn from one another. We should be grateful for the success of other people. We should be here for them as much as they are there for us. We should be part of those people that help them cheer. Para po gaganahan sila. So, find a mentor. Find a mentor. Your mentor would be your source of knowledge. Sila, magiging source of knowledge po niyo siya. Kasi yung mentor po natin, ay may mga karanasan yan. May mga experiences yan. So whatever is that, those are actually lessons worth learning. Alam mo bakit? Kasi those are lessons na natutunan ng mga mentors natin personally. Kumbaga, nagiging personal po yung journey na yan. So kung may natutunan man si mentor dyan, ibig sabihin, it was actually a clear-cut experience para sa kanya. No? At itong experience na to, ito po yung tinuturo niya. Okay? So I hope na we never stop looking for mentors. If you don't have mentors as of this time, I encourage you to have one. Find someone that you can make him or her as your mentor. Okay? Find a mentor. Thus, ideas are developed. Diba? When you read, when you read books, association with people, and when you have mentors, what will happen? Ideas are developed. Okay, yun po yun eh. Saan mo ba nakuha yun? O syempre, doon sa mga mentors mo, sa mga books na binabasa mo, sa mga trainings na ina-attenan mo. Doon mo po makukuha ang mga ideas na ngayon ito ay dinidevelop mo at eventually may opportunity po doon sa idea na mga nakuha mo. Alam mo, ang dami pong negosyo na born out of ideas, no? Na hindi nila inakala na ito pala ay opportunity. Kaya ng yung Grab, opportunity yan. Na-discover nila that there is a way. Yung Foodpanda, yung Airbnb, those are opportunities na they were able to find or discover because they read books, they attend trainings and seminars. No? Kasi importante po yun eh. No? Importante po yun. At alam niyo naman, when it comes to business, idea po is very, very costly. Alam mo bakit nasabi kong costly yung idea? Kasi itong idea kasi, pera to eh, kung tutuusin mo eh. An idea is money, no? Already. Pera na po yan. Pag na-translate mo yan at nagawa mo siya bilang isang actionable plan, yan ay pera na po yan. Okay? Now, let me share you 6 things you need to know na dapat bilang isang entrepreneur, dapat alam mo to. Okay? Now, alam niyo po, madaling sabihin kasi na magnegosyante ako. Ay, ako sir, gusto ko maging negosyante. Coach Joe, gusto ko pong magnegosyante ako. Akala natin na kung may produkto ka at nagbibenta ka na negosyante ka na. No, hindi po. Hindi pa po yan.
Hindi po ibig sabihin na may produkto ka, may binibenta ka dyan, ang tawag sa iyo ay negosyante na. Hindi po. So may mga bagay-bagay na kailangan mo talagang alamin para ikaw ay tawagin na isang ganap na negosyante. Okay? So, alam mo, nasa episode, naka-episode 11 naman tayo, no, na medyo mahaba na po yung mga discussion natin. Pero kung mabalikan niyo po yung mga videos na yon, ay nako, ang dami pong mga learning points po doon. Ang dami pong mga learning points. At sana ho, balikan nyo para ma-refresh naman. Okay? So, 6 things you need to know. Okay, what are those? Number 1, study the competition. Now, we have to accept the fact that you are not alone when you do the business. Hindi po kayo nag-iisa when you are going to do the business. Now, let me do some exercises here. Kung sabihin natin na study the competition, what are the things that you need to study ba sa mga competitor mo? Can you share some ideas? Ano ba yung i-share mo sa mga competitor mo? Huh? Anything that you would like to share? Ano ba yung i-share mo? Sabi natin, study the competitor. Now, the question is, ano nga ba yung dapat mong istadihan sa competitor mo? Sige daw, pa-share naman, B, please. Ano ba yung studihan mo with your competitor? Ano ba yung dapat mong pag-aralan sa kompetensya mo? Sabi ni Julius, ways and strategies. Yan, napakalalim, no? Ways and strategies. Ano pa? Ano pa yung dapat mong studihan para sa competitor mo? Kasi imposible naman kasi magnegosyo ka, wala kang kompetensya. Meron talaga yan. Alam mo, whether gusto mo or hindi, sa negosyo ho, hindi po pwedeng ikaw lang mag-isa. Meron ka talagang magiging kompetensya na. So ngayon, magiging part po yan sa mga obstacles natin. Pero ngayon sabi natin, study the competition. Ano nga ba yung pag-uusapan, studyhan mo sa competitor? Sabi ni Julius, ways and strategies. Yan. Discounts daw and presyo. Yan, discountings and pricing. Kasi nagmamatter din yan. Ha? Alam mo, minsan, yung maliit na discount, minsan hinahabol na yan ng mga buyers. Hinahabol na yan. Pricing. Then yung price niya versus sa iyo, especially kung same product, yes, tama yon. Kung pareho kayo ng produkto, dapat tingnan mo yan kung magkano kaya yung presyo niya. Magkano kaya itong sa akin? Kaya pala hindi nabibenta to kasi mahal pala ako, mura sa kanya. And ways in dealing with the customer. Oh, baka may ginawa sila dun. Baka pag may customer sila, may free massage. Di ba? Baka pag may customer sila, buy one, take one. Baka pag may customer sila, may libreng burger. Know it, no? Kasi dapat alamin mo yung mga ginagawa nila eh, no? Ayan, give promo. Yes, baka may promo siya. Baka ako wala. Mga ganun ba? Ano kaya yung promo niya? Ano kaya yung mga freebies? Ano kaya yung mga perks? Paano kaya siya mag-deal? Ito yung sabi ni Gilbert, no? Deal benefits with... Paano ba siya makipag-deal? Baka malaga to sila. Baka pagpasok pa lang ng kliyente, in-entertain na agad. Sabi ni Maricel, what are their offering? Their marketing style, their services. Yes. Ano bang, what's in it for the client? Ano bang meron dyan para sa akin? Ano ba yung marketing plan niya dyan? Ano ba yung services niyo? Pwede ba yan? Deliver? House to house ba yan? Alam nyo, competition is fierce. Mahigpit ang labanan po sa mundo ng negosyo. Hindi mo po kayang makipagsuntukan dito kung hindi mo alam kung ano yung pwede mo. Hindi mo po kayang makipagsuntukan kahit kanino kung hindi mo alam kung paano at saan siya tatamaan dapat.
Sabi ni Maricel, their weaknesses also to use as your advantage. Yes, kung alam mo yung mga weaknesses, yung mga kahinaan ng kompetensya mo, you work out on yourself para that would be your advantage. Yun yung magiging edge mo. Anong ibig sabihin niyan? You study the market. You need to understand what the market is all about. You need to understand what the market, how the market behaves, and you need to understand the ever-growing changes of the market. Alam mo, ang market po is very changeable. Madaling magbago po ang market. Dati po, the way we do business is harap-harapan. Pero ngayon, medyo nag-iba na. Online na kasi. Pero ganun pa man, kahit online, kailangan pa rin natin i-establish kung paano po tayo magiging credible sa online. Kaya nandun pa rin yung customer service. Nandun pa rin yung human touch. At dapat maintindihan po natin yung market kung paano ba gumalaw ang market. Ang market ba, ang produkto ko ba, ang market ba nito ay mga millennials? Ito ba ang produkto ko, ang mga market ko ba dito ay mga baby boomers? Ang market ko ba dito ay mga babies? Because you need to understand how the market behave. Ngayon, ito yun, sa real estate ako. Sino ba yung mga target market ko sa project na to? OFW ba? Or pwede lang ba locally employed? Kung ikaw naman ay nagne-network marketing, sino ba yung kausap mo dito? Ay yung tao ba na health conscious lang? Or ang tao mo ba na naghahanap ng opportunity, na gustong kumita ng extra pero wala po siyang avenue para kumita? You have to identify. Kailangan po natin maintindihan kung ano ba ang galawan sa merkado. No? Kasi kung hindi po natin alam yan, sugod ka ng sugod, tira ka ng tira, napapagod ka na sa kasusugod katitira, pero hindi po siya nagkaresulta. Bakit? Kasi you're throwing stone in a different target. Bato ka ng bato, pero hindi mo natatamaan kasi hindi naman talaga yun ang dapat mong tamaan. Di ba? That is very important. Sabi ni Maricel, yun bang competitive intelligence or competitive analysis, sir? Nabasa ko lang dito. Nakalimutan. Yes, that's it, Maricel. Tama po yan. That's exactly what is it all about. Because it is important. Mahalaga po yun. No? Si Cecil sabi niya, depende sa person na kaya niya sa income. Kasi ikaw yung nakakaalam eh. Ikaw yung nakakaalam ng produkto mo. Di ba? Ito yung product ko. Sino kaya ang target ng produkto ko? Di ba? Siyempre, dapat alamin mo. Kasi ang produkto mo, hindi po ito para sa lahat. Para po ito sa specific na tao na naghahanap nito. Di ba? So, yun ang itanong mo sa sarili mo. At dapat, yun ay na-identify mo. That is part of understanding the market. Okay? Grabe, so, akala ko simple lang ito mag-entrepreneur. May produkto, may paninda, ayos na. Oh yes, tama yun. Pero there are more to that. The reason po nga bakit nag-aral po tayo, para po mas mapalalim natin ang kaalaman po natin sa pagninegosyo. By the way hindi po ako nagmamayabang dito. Hindi ko rin po alam lahat ng idea with regards to business. Pero kahit paano may part and parcel po ako na understanding on how the business would look like. Kasi ginawa ko rin siya. Hindi lang siguro ako kasing yaman ni na Henry C., ni na John Go Hongwei. Pero yung principles doon ay kahit paano po ay na-practice ko po, ay naranasan ko ba personal. Okay? So, understanding the market. You need to understand how the market behaves. Okay? Know your competitive advantage. Okay? In the process, you will know kung ano bang advantage mo. Kasi hindi naman kasi pwedeng advantage mo lahat eh. No. May mga disadvantage ka rin.
So, kung ano man yung disadvantages mo at ano yung advantages mo, wala ka nang magawa doon sa disadvantages eh. So, ang pwede mo lang gawin, avoid the disadvantages, but endeavor to learn and master and improve all the things that you probably were going to need in order, no, to yun lang naman pala eh. Personally po, nung itinayo natin tong kumpanya natin na D18, I always ask, paano ba ako magiging kakaiba sa kadami-daming kumpanya sa labas? Paano ba ako magiging iba? Ito ginagawa naman nila, ito ginagawa naman nila, ito ginagawa naman nila. Ginagawa naman na natin lahat yan. Pero sabi ko, I wanna be a realty firm that will champion customer service. Yun ang sinabi ko. And in order for us to be champion in customer service, I have to put in the needed training nila. Gagawa tayo ng training module, magti-training tayo, aralin natin sabay-sabay. Kaya nga, kung nanonotice niyo po, we put bigger emphasis on training. Okay? Kung ikaw ay nagne-network marketing, tignan mo ano yung strength mo. Ang strength mo ba ay face-to-face na presentation? Ang strength mo ba ay making with friends, either online or offline? Ang strength mo ba ay magbenta ng produkto? Ang strength mo ba ay mag-build gaya natin? So alamin mo, know your competitive advantage and work on that competitive advantage to make it more stronger, bigger, no? Kasi yun lang naman ang bottom line eh. Whatever is that, it has to go stronger. Okay? So know your competitive advantage. The next is keep innovating. Now, one important thing to notice if you are not stagnant is that you always innovate yourself. So, find ways that you can innovate yourself. Alam niyo po, hindi lang po produkto ang nag-innovate, pati rin po tayo. Dapat din po tayo mag-innovate. Ang pag-zoom po para sa akin ay innovation kasi dati hindi naman ako ganun ka-techy. Ang pagla-live na gaya nito, nag-stream, innovation ko rin to kasi hindi naman talaga ako ganun kakampante makiharap ang camera. But ngayon, medyo cool na ako haharap ng camera. Pwede nang mag-artista. No? But my point here is that my point here is this, that you've got to innovate yourself. If there's a need for you to learn new things, learn. Learn the things that are beneficial for your business. Learn how to do marketing. Learn how to do selling. Learn how to do customer service. May mga programa pwede kayong mag-attend dyan. May mga Facebook training, Instagram training, email training. Ang dami ho. Pero Jeff, wala kasi akong time eh. Pag ganun po yung katuwiran po natin, wala po tayong mararating dyan. Ang babaw po na katuwiran yan. No, ang babaw po na katuwiran yan. At the end of the day, ikaw pa rin ang maghuhusga dyan kung gagawin mo ba ang journey sa pagiging entrepreneur. Kaya nga sinabi ko ang pagiging entrepreneur is a road less traveled. Yan po ang pagiging entrepreneur. It is a road less traveled. Hindi po maraming tao na nagta-travel the way na nag-travel tayo bilang isang negosyante. People quit in the journey. A lot of people actually stop dreaming anymore.
their desire to sa faith. Kumbaga, nakantento na lang sila. Ay, ano to? Naman eh. Hindi na natin kailangan ng mga bagong skill. Kasi okay na to eh. Yes. How about tomorrow? Would the style you have would still be okay? Look at Kodak. Look at Nokia. Napag-iwanan. Innovate para hindi ka maiwanan. Maraming tao na naiwan kasi hindi po sila nakapag-innovate. Ang kapatid ko po, I always ask her, learn to endeavor new things. Kadalasan ho, ang sagot niya sa akin is, wala siyang time, ayaw niyang magbasa, ayaw niyang humarap sa camera, pero wala siyang choice eh. With the kind of business we have, we've got to face the camera. We've got to do some innovation. Kasi hindi naman tayo talagang alam niyo naman, tayo ay nasa gitna pa rin po ng pandemya. Ibig sabihin, still not safe, still not okay. But we need to keep on evolving and innovating so that we will be able to adapt to the changing times. Ganun lang po yun. It's changing us every minute of the day. Okay? Number 2, cash flow. Cash flow. Learning to balance income versus expenses is very, very important. Bakit to? Kasi, logic will tell you na kung malaki yung expenses mo, compare dun sa magiging income mo, wala ka talagang kikitain. So business is all about cash flow. Yung pasok ng pera at ang labas ng pera. Dapat mabilis ang pagpasok kaysa pagpapalabas ng pera. Kaya nga we always advocate the changes in the way we do things. Sabi natin, it's okay pag nagkaroon ka ng multiple source of income. If you have lots of businesses, it's okay. Alam mo bakit? Because that's how the rich people does. Henry C. Sean Gokongwei, Manny Villar. Hindi po iisa ang mga businesses nila. They have a lot of business. But of course, they have key people in those businesses. Ganun din sa atin. Once na meron kang key person sa negosyo, madali po itong gawin. Okay? So, learn to balance income. Okay? Be concerned in spending without sacrifice. Yan, importante po yan. You guys, may mga growth talaga. Okay? That needs funding. Ibig sabihin, kailangan talagang gagastos ka para po ito po ay mag-grow ang negosyo mo. But again, if you choose to continue to be that way, na just keep on spending, without really looking at if meron pa bang i-spend, pag tayo po ay na-overspend, isa lang po ang ibig sabihin. Posible na po tayo magsisira dyan. Diba? So, be conservative in your spending without sacrificing your personal growth as a business person. Okay? So, balance-balance lang po. Bilang entrepreneur, we've got to learn those things. What else? Number 3. So, nakatatlo na tayo. Okay? Research new products and services. R&D. Okay. Alam nyo guys,
if you want to stay ahead of the business, there has to be something different na meron ka na wala sa iba. Either is about product or either is about services. Now, dito po sa D818, sa kumpanya na pagmamayari po natin, may innovation po tayo dyan. Yung company benefit as reward, wala po yan sa ibang realty firm. Tayo lang po ang meron. In the case of JStore, meron tayong daily subsidy. Yan, wala yan sa ibang networking business. Pero dito sa JStore, nandyan yan. So sadyang may mga kakaiba. Kakaiba. So yun po yung habol natin. Find that something new in your product and service and put it into your current business. I tell you, it will surely grow. It will surely grow when you have something new. Kaya, ito rin. Having something new is a continuous process. Hindi po na dahil may bago ka ngayon, wag na hindi ka na mag-iisip kung ano pa yung magiging bago sa darating na panahon. Kaya nga po, ang mga kumpanya, meron po silang tinatawag na R&D, Research and Development na department. Bakit to? Kasi naiintindihan nila na pag hindi po nakapag-innovate, pag wala pong bago sa mga serbisyo na binibigay natin o produkto na binibigay natin, mapag-iwanan tayo. Gaya ng Nokia phone. Di ba? Anong nangyari kay Nokia? Walay na. Tayo nag-Vivo na ngayon, nag-Huawei na ngayon, nag-Oppo na ngayon, nag-iPhone na. Bakit? Kasi napag-iwanan ng panahon si Nokia. Diba? R&D. Importante po yan. No? Importante po na research and development. Innovation will always come because of research. Diyan po manggagaling lahat ng mga new sa kumpanya natin. Once you have that, once na meron po tayong R&D, tuloy-tuloy po yan, na there will always be something new in our business. There will always be something new in our business. Ayan, sabi nag-share si Jolene, sa kumpanya nila, meron silang R&D. Yes, totoo yan. Meron silang R&D sa, ano ba yung kumpanya ni Jolene? Yung sa Dakay, no? Meron silang R&D. Kasi, they're really looking for ideas, no, or innovation dun sa produkto nila na para may mga kakaibang product na ma-introduce sila sa market from time to time. Ayan, Schemberg pala. Sorry. Thank you, Jolene. Schemberg pala. Okay? Schemberg. So that's the reason why ang Schemberg ay nandito pa po hanggang ngayon. It's because may mga product innovation sila. May mga something new in the product or in the not just in the product but also in the company as well. Ganun po yan. So, maghanap ka bilang isang negosyante, maghanap ka ng something new dyan sa organization mo or sa gagawin mo, di ba? Bilang presidente po at CEO ng corporation, minsan po nakakapagod, no? In a company like us na medyo maliit lang tayo na kumpanya naman, hindi naman tayo malaki talaga, you cannot help but ako na rin yung R&D. Kahit kayo, no? Kayo, sa mga kanya-kanyang mga grupo natin, sa kanya-kanyang mga negosyo natin, ikaw pa yung may-ari, ikaw din po yung R&D. So ikaw yung nag-iisip ng mga sadyabang kakaiba. Kasi kung hindi ka mag-iisip ng mga kakaiba, ay mapag-iwanan ka talaga ng pagkakataon. Kaya nga sabi ko, balang araw, itong company benefit as reward, kokopyahin to Pero kailangan mag-isip na talaga ako ano pa talagang bago na pwede nating ilagay. Yun. Ganun din sa mga kanya-kanya nating mga negosyo. Okay? In fact, a week ago, I was talking to the president of JStore Innovation, and we were brainstorming and would like to introduce new
new stream of income for JStore maliban po dun sa subsidy. Kasi may subsidy po yun, daily allowance. Kakaiba po yun, something new. So we're looking at it. Ano pa ba yung mga pwedeng something new para magiging angat tayo sa iba, sa competition. Okay? So, ayan, dapat mag-aral tayo niyan. No? So, dapat wag ma-stagnant. No, dapat wag ma-stagnant. Tuloy-tuloy lang po. Kaya nga ito lang po. Ito yung magiging commitment ko. Manunumpa ako sa inyo. Sa watawat, manunumpa ako. Nasisikapin ko po sa abot ng aking makakaya na ipagpatuloy ang naumpisahan natin na mastermind class para po sa ikabubuti nating lahat na kahit paano po hindi ko naman akuin na ako lang talaga ang may alam, pero kahit paano po ay may maiambag at may share po tayo na idea para po sa ating lahat. Okay? So, sisikapin ko po yan na isusustain ang mastermind class na to. Okay? What else? New ideas. Pag mayroon kasing mga bagong ideas, it will always brings new opportunities. Every time a company or a business discovers an idea, pwede niyang pagkakapirahan yan pag ito po ay na-develop niya. Pag ito po ay na-materialize niya. Idea is just only an idea, not until ito ay ma-convert mo bilang isang actionable plan. And then, saka pa siya magiging new opportunity. Marami pong mga opportunity na born out of just a wild idea. Yung angkas, it was an opportunity that is born out of the necessity dahil po sa sobrang traffic sa mga kalsada natin. At syempre, ang biyahe ay hindi po magiging ganun kabilis kasi traffic nga. So, malilate sa trabaho. So, baga may need. Ayan, isinilang ang angkas. Airbnb, maraming tao na gustong mag-travel pero namamahalan sa mga accommodation. So, anong nangyari? Nabuo ang Airbnb para magkaroon ng affordable room accommodation. There are so many businesses that were born out of wild ideas. At bakit kaya gano'n? Kasi nag-aral ang mga entrepreneur ng research and development. Di ba? Kasi kailangan talaga guys In that way, you will be a trendsetter. Pag sinabi nating trendsetter, ikaw yung nagpapauso. Ikaw yung gumawa ng isang bagay at nagiging uso. Diba? Naalala ko po dati, if my memory serves me right, ang communication kasi, ano lang yun globe at saka smart. Naabutan ko pa yung smart buster tapos yung mga telepono, mga malalaki pa. Ang mahal po ng tawag. Ang mahal ng tawag, grabe. Kasi after nung beeper, nakasubo pa ako ng beeper noon Pag dati, kasi pag may beeper ka, parang sikat ka na Dati pag may beeper ka, kung hindi ka, kasi ano mo yun sa sa may baywang mo, ilagay mo yan sa baywang mo, tapos kung hindi ka sanay mag-insert, dahil sa beeper, mag-i-insert ka na. Ako po, hindi ako sanay mag-i-insert talaga, pero nung nagka-beeper ako, insert na. Alam mo bakit? Para makita yung beeper. Beeper, nasa baywang, beeper. Yung mga easy call, pocket bell, naabutan ko yun. Easy call, pocket bell. Yan. Nagre-ring yan. Sikat ka talaga. Lilingon ang lahat ng mga tao. Yan, beeper. Basa.
Grabe, ganun ka trend yun. No, ganun ka trend yun. Grabe, trendsetter talaga. So, sikat ka. Ganun. Namamayagpag ang kumpanya na yun. Hindi umubra yung cellphone. Kasi mahal eh. Mahal ang cellphone. Mahal ang tawag. Kung gagamit ka ng kasi ilan lang may cellphone, so mahal ang tawag. Magkano ba yung tawag? 15 pesos ata. 15 pesos during that time. So mahal talaga. Ngayon, eto si Easy Call at saka si Pocket Bell, siguro walang research and development. Bigla silang nabulaga nung napag-isipan ni Globe na pwede pala mag-send ng message sa cellphone. Kasi si Smart dati analog. So walang message, analog eh. Na-discover, nag-trendset si Globe. May research and development ang Globe na pag nag-digital tayo, pwede na tayong mag-send ng message. Tatalunin natin. Alam mo, nung binuksan ng Globe ang mobile services niya, hindi si Smart ang tiningnan niya. Ang tiningnan niya na gusto niyang tatamaan ay si Easy Call at si Pocket Bell. Ganon yung istorya nun eh. So, eto si Smart, ako, mobile phone ako. Piltel pa nun eh, Piltel. Sino bang nakaabot ng Piltel? So, Smart at saka Piltel. Ayan. Sikat na sikat ka, malalaking cellphone. Pero si Globe tahimik lang. Nag-research siya. Nagpalabas siya na pwede ka nang magpadala ng message sa cellphone. Ayan, lumingon ang mga subscriber ng Easy Call. Ganun ba? Pwede nang mag-send ng message sa cellphone? Isa ako dun eh. Uy, mag-cellphone na kasi pwede nang magpadala ng message. Ayan. So yun na. Then text message was born. Ayan. Text messaging was born. Sumunod si Smart para may communication na gano'n. Nawala ng Piltel. Binili na ng PLDT. Naging Smart na rin. Pero, may isang kumpanya na tahimik. Tahimik na tahimik. Hindi in-expect na si John Gokongwei ay sasali sa magiging major player ng cellphone. Mobile communication, kumbaga. Alam mo anong nangyari? Nung nagpalabas si John Gokongwei ng mobile network niya, nabulaga lahat. Sun Cellular, unlimited text, unlimited call. Hello, bang! Natataranta si Globe. Natataranta si Smart. Hala, paano? Anong ginawa ni? Ano yung Sun na yan? Bakit ganun yan? Bakit unlimited call? Bakit unlimited text? Natataranta. Ang mga tao biglang napag-isip, ay, nasanay na ako sa Globe. Nasanay na ako sa Smart. Pero sayang din po ang unlimited. Kaya alam mo anong nangyari? Ang mga tao may dalawang numero na. Kung meron kang Globe, meron kang Sun. Kung meron kang Smart, meron kang Sun. Di ba? Okay, Abel, ganito. Sino ba dito may dalawang number? May Globe at Sun, may Smart at Sun. Sino ba? Meron ba kayo? Ako, meron ako. Globe at Sun. Matagal na yung numero ko. Kasi, in-avail ko yung services ng Sun. Unlimited eh. May Globe na rin ako. Kayo ba? Sino ba ditong may Paris talaga na Sun? Yan, si Rain, ganun din. So, ang nangyari, yun ang nangyari. Sige, kasi unlimited to eh. Avail ako ng Sun, while may Globe ako at saka may Smart. So, sabi ni PLDT, sabi ni Smart, di pwede to. Bibilhin ko to. Bibilhin ko yung Sun na yan.
Ayan. Nung binili ni PLDT si San, natakot si Globe. Natakot si Globe. Alam mo anong nangyari ni Globe? Gumawa din siya ng unlimited text at unlimited call. Both sa Globe at saka sa TM. Di ba? Nakita niyo yung trend? There will always be a trend. So bilang isang negosyante, be a trend setter. Na susundin ka. Gaya ng fast food. Nung nagpalabas si Mang Inasal ng unlimited rice, namumroblema si Jollibee. Nako, ang dami ng kumakain sa Mang Inasal. Ang mga bata na lang ang nandito sa Jollibee. Yung mga malalaki nandun na sa Mang Inasal. Dahil sa unlimited rice. Paano ba to? Napag-isip-isip si Jollibee. Hindi ko naman kayang gawin yung unlimited rice dito sa Jollibee. Bibilhin ko na lang yung Mang Inasal na yan. Para kahit kakain kayo doon, may income pa rin ako. Pero yung ibang mga negosyo na gustong makipag-compete, ay wala silang choice. Sige, mag-unlimited rice din tayo. Nandun yung Check and Daily, unlimited rice, Popsi, unlimited rice. Marami ng unlimited rice. Nakita niyo? Find something that you can call your own and be a trendsetter. Ganun ang negosyante. Doon ka kikita. Pag ikaw ay nakakaiba. Kaya nga sabi ko just find one thing that you will be different at you will set the trend. Panalo yan. Panalo yan. Number four, learn to brand your business. Learn to brand your business. Ito po yung tinatawag natin na branding. Okay? Ito po yung tinatawag natin na branding. Para saan ba ang branding? Okay. Ang branding po ay para makilala ka. Yan po ang intensyon. Ang branding po ay para makilala ka. Para pag nakita nila ang ganyang hitsura, nakikilala nila na yan ang negosyo mo. Let's say for example, sa D818, doon sa kumpanya natin. Kasi marami tayong nandito sa class. By the way, ang nandito sa class natin ay mga iba-ibang tao galing sa iba-ibang mga kumpanya. Okay? For example, doon sa company ko po. Sa profile picture pa lang, na bakit gusto ko na lahat yun ang gagamitin na profile picture kasi branding. Para makilala, pag nakita sa Facebook, alam niya, ay yan, kilala ko yan. D818 Premier Properties Incorporated yan. Anong tawag dyan? Branding. Diba? So ngayon, ito lang po, guys. Ito lang po. Find something that you will be associated with. Work on that, capitalize on that, and spread that. Para you will be identified with that. Ano pa ba yung branding na ginawa ko maliban sa profile picture? Yung paglagay sa Facebook ng DPPI, branding yan. Branding yan. Those are all parts of branding. So bilang isang negosyante, dapat mag-isip po tayo kung ano ba talaga yung brand na gusto ko. Paano ba ako makilala? Paano ba ako ma-remember ng mga, kung may binibenta ako, paano ba nila ako ma-remember? Di ba? Branding po ang tawag ko. Number 5, second to the last. Learn about customer service. Alam nyo guys, wala pong magic dito sa customer service. It's either our customer are angry, sad, or are they happy? Bottom line, no one else can do that for you except you. The response of our customer determines
the possible outcome of the future businesses na magkaroon tayo or na meron tayo. Magkakaroon ka ba ng repeat business kung ang isang customer ay galit sa'yo? Magkakaroon ka ba ng isang repeat business sa isang customer na happy sa'yo at very much satisfied? Ayun. Our relationship with our clients, our customers, our business partners will always be dependent kung paano natin sila siniservisyohan. How will you serve them? How will you satisfy them? Will have an impact whether they will stay with the business or they will quit with the business. Okay? Kung wala po silang nakita na value doon sa negosyo na pinasukan niya, he will leave the business. Kasi for example, itong mastermind class natin, kung wala po kayong makuha na value dito, you will stop attending. If sa tingin nyo walang value to, there's nothing in here that will be useful for you, you will stop attending. But if meron kang nakikita na magagamit at magagamit mo, you will keep on attending. Ganun po yun eh. So that is also the same with customers or with client. You've got to learn how to serve them and how to satisfy them. How to delight them. That's exactly customer service. Huh? Feedback. Customer feedback will determine whether she's happy or he's happy with you or not. Now, marami sa mga kliyente po natin ay minsan po pag masama or pangit yung serbisyo, kahit naman tayo, di ba, pag pumunta ka sa isang restaurant at tapos pangit yung serbisyo, hindi ka satisfied dun sa services na binigay, wala ka naman, hindi ka naman magdadadaldal dyan, hindi ka naman magsisisigaw, pero ang gagawin mo, hindi ka na babalik. Tama po ba? Di ba? Kayo ba, pag hindi nyo nagustuhan ang restaurant na yun, babalik pa ba kayo? Do you? Di ba hindi na? Sino ba dito ang babalik pa sa isang restaurant na hindi po magaling ang serbisyo or maganda ang serbisyo? Di ba wala? That's how important customer feedback is. Okay? Feedback is an avenue to serve our customers better. Okay? Feedback is our avenue to serve our customer better. Without the feedback, we cannot improve our services. Without the feedback, hindi mo alam saan ka nagkakamali. Without the feedback, hindi mo rin alam kung ano ang dapat mong gawin para ma-satisfy at ma-delighted si customer. Hindi mo malalaman yan. So we welcome feedback. No, we welcome feedback. Importante po yun. Guys, no? Importante po yun. Dito sa pag sinabi natin brick and mortar business, kung may tindahan ka, kagaya ng restaurant, or grocery store, or department store, or convenience store, mahalaga po ang feedback po dyan. Kaya nga, if na-notice nyo po, sa mga counter-counter, meron po talagang nakalagay doon, send your feedback, tapos naglalagay na sila ng mga numbers, or minsan mga drop boxes, tapos may papel, tapos ihuhulog mo yung mga feedback. Ngayon, may mga restaurant na may mga survey form or mga feedback form na i-fill up nyo, di ba? Kakain ka for example, ako kumain ako sa Shakey's. Nung kumain ako sa Shakey's, may maliit na papel na kailangan mong i-answer. Ayun ang mga feedback papers na yun, feedback questions. So, because of that feedback questions, titingnan na ngayon ng Shakey's yan na, kailangan pala nating i-improve yung pag-serve natin kasi matagal daw mabagal daw yung serbisyo natin. Yung pizza pala natin ay medyo
ah, hindi na cheesy kasi medyo kulang na daw yung cheese o yun, yung mga ganun. So your feedback will help actually serve, no, our when you do a feedback program, it will help you serve your customer better, no. Malalaman mo kung ano talaga yung kulang mo para maserbisyuhan mo sila ng maayos. Okay? So, feedback. Okay? Dapat aralin natin yan. Number 6, okay? Learn to respond to the changing times or to the changing market. Alam niyo po, there is no such thing as permanent in this world except change. What may be true today may no longer be true tomorrow. What may be effective today in terms of doing the business may no longer be effective tomorrow. In short, every single day that passes by, the market is changing. The market actually never remains the same. Hindi po talaga siya naging the same. And if you cannot adapt to the changing market, you will be left behind. If you cannot adapt to the changing market, you will be left behind. So what is it that you need to do and you need to have? Well, you need to be flexible. You've got to learn to be flexible, or else hindi ka maiiwanan kung hindi iiwan ka ng customer. You need to be flexible because there are things that is no longer true today but were true before. So ibig sabihin, there are changes that are really happening every now and then. I believe kayo na nagjo-join dito are already in the business. I believe in that. And I believe kayo din mismo have noticed that there are a lot of changes happen through the years. In fact, there are even the ways kung paano tayo mag-present at paano natin ginagawa ang negosyo is also changing. And we are also adapting to the kind of changes. These are all real. No? These are all real. Before, there was no computers. Typewriters sells a lot. But today, even if you sell typewriter at 500 pesos, no one will buy. Because it already changed. I mean, the market is already changing. And the market right now is into digital. Your cash register, when you go to department store, dati, manual yan. Ngayon, naka-POS na. Dati, when you do an inventory, you manually count it. Ngayon, naka-barcode na. There are changes every single day. And when you cannot flexibly adjust to whatever changes is that, will maiiwanan at maiiwanan po kayo. If you are in the business of direct selling, and if you are used to do business on a face-to-face, but unfortunately, the business doesn't permit it now. And if you are not going to adapt to the digitalization, you will lose a lot of opportunity for you to do the business. Why? Because the platform have changed. Dati, pwedeng mag-usap kayo face-to-face, pwede kayong mag-appointment sa coffee shop. Ngayon, may limitations. And because of those limitations, you cannot do what you used to do. So anong dapat mong gawin? So be flexible. Learn new things. Adapt to the changing market. I'm not used in doing Zoom. We don't have that before. And I don't know how to do it either. Pero, wala akong choice eh.
I have to learn it. I have to be flexible. Dati ang ang way na pwede kang gumawa ng mga big crowds ay mag-rent ka ng function room at you go there. Ngayon, pwede ka nang gagawa ng mga webinars or mga live seminars like this one using FB. May kaibahan na. Probably by 2022, there are new things that may come our way. But we have to change. We have to be flexible para po makapag-adapt. Ganon din sa mga kanya-kanya nating mga negosyo. You've got to be flexible. You've got to be flexible. Friends, I'm about to end now. And this is what I would like to recap everything. Risk. That's who we are as an entrepreneur. We are a risk taker. We build relationship. We invest on things that are important. We develop our skills, skills. And we've got to gain knowledge of whatever industry you are in. If you fail to cope up sa mga bagay-bagay na yon, I will not say that you're not going to make it, but it would be harder for you to get up there. You've got to embrace changes. You've got to love learnings. Because it is only in those manner na you will be able to cope up with the challenges of time. Find a mentor. Find a mentor that you can consult. Find a mentor that will guide you. Find a mentor that will teach you. And if you don't have one, Pinoy Homepreneur community is here for you. Yeah? If you don't have a mentor, Pinoy Homepreneur community is here for you. We will be mentoring each other. We will be coaching one another. We will be lifting each other. We will be sharing our thoughts. We will be sharing our ideas. The reason why Chinese are so successful in their business endeavor, because in Chinatown, when you go to Chinatown, anywhere in the world, there is Chinatown. Amazing, no? Anywhere in the world, there is a Chinatown. There is a Chinatown in America. There is a Chinatown in Singapore. In UK, there's a Chinatown. Everywhere, there will always be a Chinatown. You know why? Because in Chinatown, when there is a new Chinese in the town, and when the Chinese goes into the town, every Chinese in Chinatown will help the new Chinese in town to start up the business. That's their culture. That's how they are. When there is a new Chinese in town, all the Chinese in town will help that Chinese. Sa Pinoy, iba. Crab mentality kasi si Pinoy. Aapakan niya, i-discourage niya. Kasi ang gusto kasi ni Pinoy, siya lang ang angat dati. Santabi na natin yung attitude na yan. Napakawalang kwenta na attitude na yan. Let's help each other. Let's build one another. Let's carry each other's burden. Let's inspire one another. Because in that way, when we will help each other, when we will care for one another, believe me, you know what happened? We will synergize. And we will see a result much greater than it is combined. Diba? So as an entrepreneur, tayo lahat dito no, sa Pinoy Homepreneur community natin,
Tayo po ay mga entrepreneur dito. So tayo din po ang magtutulungan. Okay? Sa mga first time po dito na nag-join, nais ko pong ipakilala yung sarili ko po. Ako po si Jofrin Villasencio. Pwede niyo po akong tawagin sa pangalan na Coach Jofrin. Ako po ay may 3 roles sa buhay. Ako po ay isang businessman by occupation, isang teacher by profession, at isang pastor by vocation. Currently po, ako po yung presidente at CEO ng D818 Premier Properties Incorporated. At ako rin po yung mission director ng Global Missions through Marketplace. Kung meron po kayong gustong itanong or meron po kayong gustong ikonsulta, wag po kayong mahiyang magtanong. Ayan po ang numero sa screen po ninyo. 0933-822-0980. Sabi ni Susan Roses, wag mahiyang magtanong. Di ba? Yun ang sabi niya. So if you do need a mentor, a coach, I will be here for you. Maraming salamat. Nasa episode 11 na tayo. So by tomorrow, siguro tingnan ko po itong notes ko. By tomorrow, we will be starting, kasi ito, what is an entrepreneur eh. By tomorrow po, actually natapos na natin yung what is an entrepreneur. Bukas po ay mag-uumpisa na po tayo sa next na question, who is an entrepreneur? Okay? Nag-introduction tayo ng entrepreneurship, tapos pinapag-usapan natin what is an entrepreneur. Ito yun. Ito yung part po yun ng what is an entrepreneur. So, bukas po, mag-uumpisa na po ako sa new segment, who is an entrepreneur? Sino ba itong entrepreneur? Para makilala natin, sino ba to si entrepreneur? Okay? So, guys, by the way, just in case you're wondering, I have a different background. I am still here in Toledo City, but tomorrow I'll be back in the city. I'm here in Toledo City since Friday. So medyo mahababang bakasyon, no? Friday, Saturday, Sunday, and Monday I have here for 4 days, no? And quite a good recharge, no? Quite a good recharge. So, yan, sabi ni Phil Rick, great topic, sir, na nasa Think and Grow Rich book by Napoleon Hill. Aba, may iba po akong discussion dyan when we come to reach into the Think and Grow Rich na series. I have a different module with that. Pero tatapusin muna natin itong EntrepreneurSHIFT kasi napakaganda po ang topic na po na to. Okay? So maraming salamat. Maraming salamat sa oras. At sana po, by the way, kung ito po ay nagbigay sa inyo ng magandang lesson, invite niyo po ang mga friends ninyo. Lahat po ay welcome dito. Kahit po sa ibang kumpanya. Kahit po nasa may networking business siya, may insurance siya, may tindahan, may hardware, kahit anong negosyo po na meron siya. Na sa tingin niyo po, kilala, kaibigan niyo po na gusto niyong tulungan para kahit papano ay ma-guide po sa mundo ng negosyo, invite niyo po sila dito. By the way, ang Pinoy Homepreneur Community ay open for everybody. Okay? Ginawa ko po to para po sa lahat. Okay? Ang Pinoy Homepreneur Community ay para po sa lahat. Mag-Avon man siya, personal collection man siya, nag-insure, nag-sales man siya, kahit ano ho, pwede sila dito sa Pinoy Homepreneur. By the way, sino ba dito ang gustong mag-invite kahit isa lang? Sino ba dito ang pwedeng magbitbit kahit isa lang bukas? Isa lang guys. Sino ba dito kahit isa lang na mag-invite bukas? Isa lang. Sino bang magbitbit kahit isa lang bukas? Sino ba? Kahit isa lang po, friend po ninyo na gusto nyo pong sumali sa mastermind class. Sino po? Sino pong magbitbit? Commitment lang po. I'm not gonna check it anyway, but at least it would be a commitment on yourself. Magbitbit ka ba ng isa? Sino bang magbitbit?
Si Julius, magbitbit siya ng isa. Sino ba? Sino pa? Ang magbitbit ng isa, si Philrick, magbitbit siya ng isa. Yan. Sino pa? Dalawa na. Si Elvira, magbitbit ng isa. Si Teacher Ophil, magbitbit rin siya ng isa. 4 na. 5, si Maricel. Ayan, 5. Yung iba ho, magbitbit po ba kayo? Kahit isa lang. Melbert, 1. 6. Si Maris, hindi pa siya sure. Okay lang. Tapos si Michelle, try na ako sir, basi naaganahan. Yes, try mo. Tapos si Liz, no, magbitbit siya ng isa. 7 na, ito. Kahit makasampu po tayo, Sino pa po ba yung iba dyan na gusto mag-invite? Kahit isa lang po, magbitbit po kayo. Para marami po tayong matulungan. No? Kahit isa lang po, si Irene. Thank you, Irene. Alam mo, ang tagal na nating nagkasama dito, Irene, no, sa klase. I'm happy for that. Tapos si LMA, 9 na. 9 na, isa na lang. Ayan, si Maricel, 10. Okay, bukas ha, kita-kita po tayo. Thank you. God bless you all. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.